Okay guys, so pangyon natin, pantay natin yung makina para malaman natin yung portion kung saan yung bandang maingay. Okay, start natin makina guys. Yun. So ngayon gawin natin, i-atras sa banda natin to. Ayan. So check natin yung ano nya, yung maingay sa ilalim. Pakinggan nyo mabuti guys. Reverse ako. Ayan. Ayan. So bandi tayo. Narinig nyo yung ingay guys. So gawin natin, kukuha ko ng tao doon, pakiramdaman natin kung saan talaga maingay sa lalim. Okay.